Hello guys! Welcome to my YouTube channel. So it's me again, your Miss Kanyang. So for today's video, ang topics natin is magbibigay ako ng tutorial kung paano nga ba mag-download ng ating mga sound effects. So itong topic na to guys is napakalaking tulong sa mga kagaya ko na small YouTuber na nagsisimula pa lang dito sa mundo ng vlogging. Kasi itong sound effect na to guys is number 1 na ingredients dito sa ating pagbablog. Kung wala tayong sound effect, walang kabuhay-buhay yung ating mga videos. So, napakaganda talaga nito at napaka-helpful itong ituturo ko sa inyo at napakadali lang guys. 2-step lang yung gagawin nyo. So, yun guys, gusto ko na rin i-shout out yung aking mga subscribers dyan. So, for now, 1,375 na tayo. So, yun guys, happy ako. Sobrang happy ko kahit na 1,375 pa lang tayo. Alam ko na soon is dadami pa tayo. So, yun guys, maraming salamat sa lahat na nanonood sa aking mga videos. So, ayun guys, umpisahan na natin. And bago ang lahat, huwag mo nang kakalimutang mag-subscribe and click mo na din yung bell button para ma-update ka sa lahat ng mga video na gagawin ko. So without further ado, let's get started. So ayan guys, bago ang lahat, syempre pupunta muna kayo dito sa inyong screen. And then pupunta tayo dito sa YouTube. So, punta tayo sa YouTube. And then, hanap tayo ng magsa-search tayo dito ng sound effect. So, wait lang guys. So, dito. Punta tayo dito sa search. And, halimbawa, comedy background sound effect. Yan. Comedy background music. Ganito. Ganitong klase ng music. So, ito, papakinggan mo to, syempre. 喜欢玩 RPG 的玩家千万不要错过这款米哈游最新出品的手游啦！崩坏星穹铁道。Yan. Diba, narinig nyo yon? So, hanap pa tayo ng medyo maganda-ganda. Wow! Yan. May mga ganyang klase. Yan. Pwede pa yan. Ayan, mga ganyang klaseng. So, kung nakahanap na tayo, kung nakahanap na tayo ng sound effect na gusto nating i-download, punta tayo dito sa share. And then, ika-copy link natin siya. So, copy link. And then, pagkatapos natin siyang i-copy link, back tayo. Mag-back tayo, punta tayo dito sa Google. Google or Chrome, basta pwede siya kahit saang website. Yan, punta tayo dyan and then copy-paste natin yung, i-search natin yung MP3 converter. Yan. And then, ito yung pipindutin nyo guys, yung YouTube to MP3. Ito yung, YT MP3 YouTube to MP3 converter. Itong may blue na, may logo na arrow. So, ito yung pipindutin natin. And then, i-copy-paste natin yung na-copy-paste natin kanina dun sa YouTube. Tapos, convert, allow mo lang, and then, download. So, yan. Kung nakikita nyo, downloading na siya. So, okay na siya, guys. So, i-back lang natin to. Kasi, AdSense lang to eh. So, yan. Kung nakita nyo, file downloaded, open. So, punta tayo ngayon dito sa, tignan natin ngayon dito sa ating files. Kung nandito siya. So, ayan, nandito na sa ating mga files yung music na ating din-download. So, yan, ganyan lang siya kadali. And then, kung kayo ay nag-i-edit sa KineMaster InShot, tignan nyo doon kasi nandun yung music na inyong
din-download. So, ako kasi sa InShot. So, try natin sa InShot. Tignan kung nandun nga yung ating din-download na music. So, yun. Punta tayo sa music. And then, my music. So, ayan, makikita nyo na, nandito na siya. Ito na, funny background music. Ito na siya. Ito. So, ganun lang, napakadali lang, guys. So, ayun. So, ayan guys, maraming salamat sa panonood ng aking tutorial for today. So, ayan, I hope na may natutunan kayo and nag-enjoy kayo at the same time sa aking tutorial dito sa aking YouTube channel. And don't forget to subscribe and click na din yung bell button para ma-update kayo sa lahat ng mga video na ina-upload ko. So, ayan guys, maraming salamat and shout out sa aking 1,375 subscribers.